Sagudayan nga ti surat, ti pagkasaritaan ni Brando nga napauluan, iti tagtagainip. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi takas taon na iti panangwagwag kanyak ni Lili nga asawak. Agri ka ba? Ah! Ah! Apay manin? Ah! Anak kinwak. Ikis ka. Isong yung minagwag ka. Tap na mariing ka. Nagtagtagainip ka manin? When, ket, di mo na sumarting na tagtagainip. Diyak man mo. Ano nga matagtagainip mo? Ado. Naduma-duma. Alaalyanak tinapalabas. Kas kumain na, anat na tagtagayam mo itay. Medyo pa nangulit-ulit na ka. Nga mangiba ka kanya. Nga niya. Baamon? Ano nga baamon? Nabimpinas na istoryahan. Noon niya di kita adda itagtagainip mo. Sino? Tinangampon kanyak. Ulit-ulitan ng ibagbaga. Saan ka hapod nung anak? Ampun ka lang, ampun ka lang, ampun ka lang, ampun ka lang, ampun ka lang. Wala matulog tayo. Ang kabaiyalan tinanong, sana. Ano nga may istorya ti biyag mo? Sakba nga nagamamutan. Sakba nga nagkasawatan. Ado nga rigat tinaglasatan. Gabutan nagbaling nga naranggas tinariingak nga ina. Kastamaten nariingak nga ama. Sanda nga nagbaling nga siyat kanya. Kahit ulit-ulitin dang ibagbaga. Nga saan nga siyak tinam. Ampun kalaeng. Ampun kalaeng. Haging ka nga. Saan ako nga nakaanos? Hindi ta naggraduara kong telementarya. Pinanawak idan. Yung sagbay nga pimanawa. Sinalutsot ko kadakwada. No saan nga si katiinak? Asin nung arod, tipod nung inak. Ken asin nung ti amak. Ganyan sumad na. Helen ka no tinaganti na. Helen Oreo. Iso nga tipod nung nga kumanganakan ko ket Brando Oreo. No saan nakning paampon tinak. Di mo nga sinalsod no pakasarakam kini Helen Oreo. No dapil lang ang biyag. Siguro. At dalan nito ay. Iti ba nagkatang-katang ko nakatano nak iti na ito nga lugar? Ninanaminda. Ag may mesa. Awan pa pa ng barok, umaykan. Tadakat kadwak ko na. Ninanaminda. Sunati, imbilang kong ina. Lumampay na na, tiawag ko keng kuhana. Imariknak, nga talagang nga, kaslapod no nga ina, ti mariknak ka pamatig na. Nagyamyaman na, kabuta, napanawak ti impyerno akasasaad ko. Indakdaknak ni Apo Diyos, itinasyaat, nga tao, nga iso ni Nana, Minda. Inalanak, pinagbasa nak, iti high school, ngam gabot na may yulo. Sarding ko tayong basa.
Kaya tinulong ang Kizona. Nga nag-garden, nagbangkag, nagmula, nagtaraken. Aging ka napaduras mi. Timulmulaan mi nga bangkag. Nadan kam ti pwesto iti tandahan nga paglakwan iti nateng. Kanda tumapay ang produkto. Napalawang yung pa iti bangkag. Nagbalinak anang aget ken nalaing ngagmula. Agtaraken ti tingwen. Kahit ko kumaiding ang tuloy ti panagbasak, yung saanan ko na. Yan tangay. Napintas mo ti trabaho ko. Panag-garden ko. Kaslamay sa nga business. Negosyo. Iso nga napadakkel ko, ti balay mi kinanaminda. Iso da ito ita. Aging ka nagamamuta met. No ito nagamamuta? Hindi mapanag kumatang ti kwa. Usarek nga abono. Ta sales lady ka idi, ti may nga farm supply, di ba? When? Ididamo ka makita. Lili. Mariknak idin kayat. Agayat akong kunak. Kat sabi ko ma, tasaan na ka mapaay. Kinagyaman na, tadsaan na ka pinaay. Agyaman na. Noan niya ti marikirik na ididamo, kas naman ti marikirik na branto. Naman pa yung bagam, na may saka lang ampun. Nga, saan nga pud nung ina, ti kadkadwam, ngam nagbalingan na siyat ken ka. Igayon ka nga, nagkalesa ta. Nga ita, kitawang pa anak ta. Di ka peksikog. Saan mo magsikog ka? Kaya mo agindatan, maturog ka. Doon ka, nagtagtagainap ka. Lipatag pa lang titagtagainap ko. Siya nga rati sangwag. Kakaiso na nga kaububingan tapay laing. Kabangbang luwam. Kaimimasam. Pinugustuhan mi nga road tirik nami kinililing asawak ididay di nga rabii manong name. Kalbasan data ket nakaturog kami. Ti makadakas manong name nagtagtagain na baknot manen. No apik di nga saan nakasardengan dati nga tagtagain. Riniingnak manen manong name ni Lili. Anak ko, makabadisturbo ka diturog. Sorry. Ano man itatagtagainap mo? Itatagtagainap mo kahit at man yung magbagakin ka nga saan ka nga pudnong anak, ampun ka lang. Sa balim. At namang sapsapol ka niya. Kahit mo asawan, posible nga diay pudnong inam kat sapsapulin na kamit. Siguro. Kahit baka napansadyay. Ijay nangampun ka. Gimawanak natin sa jay. Saan na handamat nga mo na sa ayang ko. Ano nga tanong, ta sumarong ka sa jay? Diyan nangampun kanyak? Wen. Kat damagam kang kuwana. No diya pud nung inam. Kat mapansadyay. Ang mga met, no, sapsapulin na ka, tapno dumawat ti pamakawan mo. Tapno may bagana, no sino, amam. Sige, maturog tan. Baka saan to lang, agtal na. Saan nga dagtagain na pan mo. Mamamom, tipod nung inam, ken tipod nung amam. Sige. Maturok ta nga natin. Kat no talaga nga naikari. Ngagsabat tupay ti dalan mi. Iti ipud no nga inak. Kanti amang. Mapasamak na ita. Alawen brando. Kaya daw dawat ko. Wayan tumulong ng mga karkarag. Nasabi ko ma.
masapulam ni nanang mo. Di mo kati kaguray suna. Apay ko makagurak. Ikitun, impaampun na ka. Impaampun na ka. Ket no saan ka ano kumata saan na ka nga impaampon. Hangga nagsagrap ka dungarigat, iti sidong tinangampun kang ka. Di basol na. Kinaapay ko mga min nga ti ina, ipaampun na't anak na. Kaya nang sawan, saan nang ipatpatig? Saan na ka nga impatig, tipod nung inam? Di mo ka di kagura. Tsak kagura. Di kagura ka dagi jay agasawa ng ampun kanya. Sige maturugtan. Ha? Pasensya ka nun, disturbo nga, turong mo. Ano kahit manin? Pidwata. Maturog tayo. Intuloy mi nga rod, iti asawak, manong naming, iti negosyo ming, agraman kinana minda, iti panangasikaso, iti bangkag, ag-harvest kami, agkuyog kami, iti asawak, manong naming, aglugan kami, iti pick up, agkarga kami kada kiti tinateng, kada dumapa nga produkto mi, iti pick up, kalbasan na i-drive ko, mapangkunto ibagsak iti tiyandaan. Adumat manong naming, di kiti agangkat, nga mangibati iti asawak, iti bambantayan na, nga ilako. Manong nemi kinabudno na kat puta ado di kiti produkto mi that halos everyday ngag-harvest kami. So supply mi pa manong nemi iti sabali nga tiyandaan, iti sabali nga ili ken syudad. Kaya dito minsan manong nemi nga iti sabali nga syudad iti nagibagsakan mi kadag iti produkto mi. Adda may sa kadagiti komersyante manong naming ay masdag kanya ay baraw siya mamatigi i-deliver ma. Okay, una na pagiti nga saan. Damok pa lang amin. Padaasag mamatig negosyo ko na. So nga lalagi pimtinakan ko tapno di kas takit sa pulan nakno ko no may agibagsak. Supplyan na. Okay, lagi din nga nakarikat nga agbayad na na. Apikit din sa hanapin, agbayad na ka. No, panagbabayadan, may kaksingil. Anat na ganyan orda na. Siya dinanam nga Nelia. Nanam nga Nelia? Nelia. Nanasakbay nga supplyan ka. Dasalot-sulit. Ano sa utsudan? Adda mo yung agnagan iti Helen Orio? Helen Orio? When? Helen Orio. Tapos lang malagip ko. Helen Orio. Gurka. Bagak to kaya nga malagip ko. Basta, anda malagip kong Helen Orio. Nagbalin nga rod nga sukik manong nami ni Nana Karing. Ket no sadya iti papanami manong nami ibagsakak kalbasan na singrik tuwat dadi utang na. Nana, takal malagip yon. Adda, malagip ko. Apisal sa lutsoda. Isot yung bagadang nagan ni nanang ko. Nagan ni nanang mo. Di amok ng Helen Orio kat awan anak na. Ken awan anak da iti asawa na. Tapay nga awan anak da. Ket tiyak pa naman no, sinot, ada diferensya na katakwada. Nutit pa kasarakak itreta nga tao. Ke awan da ditoy Abay isungat nga ko na, dadyan ang ampon kanyak nana, imbaga na nga tinagan tipod nung nga inakit Helen Orio. Sino na ampon kang ka?
Solidad, tinagan na. Alala, bayam takwa. Agdamdamag kag tuno sa dilo itan di ayan ni Helen Oreo. Ngumapayam mo yung rod nga anda may kan anak ka di asawa na. Kita mo makita kiding anak da. Agala alato da. Narikat mo tibiyag da. Kas kanyak ng medyo mayat tag negosyo ak na rod komersyante ak. Kasano pa nakamamoy iso na. Kaya nagbalik mat mo suki. Naglaklako ak pasaray umay makitsanda kasi asadag lang rod yan ayan da. Asadag ang jak amon ito ng osto. Basta amamok. Bayam. Dahil ito na masukik man ng suna. Damakik to keng kumano sa dinuti ayanda iti asawa na. Kinibagak to. Nasapsapulan. Alat nagan mo tayo marok. Brando Oreo. Brando. Wan. Sige nga natin. Dato si bayad ko utang ko manin dito eh. Tunumay na magsakan manin, isundo manin ti panagbayad ko. Manong name agparparik na kanya nga dandanin ti oras nga panagsabat ti dalan mi ti ina nga nangyampon nang paampon kanya. No iso dahi dyan ti inak ngay bagbaga hindi na nakaring. Marigrigat kanumat ti kasasada. Iso nga ta? No manen agtagtagain ni pak manong name nga dakano mangpukpukaw kanya. Pukpukawan na tinagan ko nga Brando. Kung tumalyawak dumaten manunemi kampaedi kaslad da isunang at papaarayat gabotad da isunang nakabitin ang kalayot ititiraas. May isa nga bakit manunemi kampaedi jakmet makuti da kiti sakak nga tumaray nga mapan mga rayat ken kuana iso nga kampay di kat agaso ka. Gring ka. Dahita ka manen. Ring. Nadisturba man diturog ko. Brando. Nagtagtagay na manin. Ititagtagay na. At damay sa bakit kamang pupukaw kanya kang papaarayan. Nakabitin, itilanot, itidaraas. Mabangko arayatin ng jakmat makuti di kisakak. Jakmat mayadang. Ngayon nga taga kita klase ka tagtagain na pa ya. Sapsapulin nakmatinak. Siguro, napansadyay, ayan tinangampun kanya. Kanapi nga amin tamapan sumarong ka sa jay. Kas lagburik ti darak no makitak di gidya nga kasawa. Gabot ti panangirumenta kanya. Yung nalit at paka solusyon ti problema, di mapanta. Tas saludsod no mapansa dyan ni nanang mo. Inaramid mi na minsan manong naimingim saan mi nga nadanon di kiti agasawa. Nabayag da kanon nga on sa dyan. Abay, nagsubli kamit lang. Ay, barok. Diba, si ni Brando, nga inampunda. Uwan datang, rin ang karanggasan da. Dakal kang magkaya man. Ada asawa. Ay, kasta nagpintas asawa mo. Guwapo ka man. Napintas siguro di biyag mo, tadamot lugam mo. Agbangbang ka, nagnegosyo aki tinateng. Ay, kasta. Negosyante ka magkaya man. Ay, pimbag man ta, timalaw ka dito, hindi ka sinapol mo, gasat mo, sa baling nga lugar. Ada ko mga hamin kahit kumaman, no, tipod no inak, kahit no umay dito. Di aman na mo, mati, makit-kita mi nga, umay dito nga, bakit nga, sapsapol.
Sige, datan kami. Alawan, Brando. Nagpintas gaya mong tibiyag mo, Brando. Aging gang iti mapanak manin iti yan ni Nana Karing manunimi. Ay, word. Brando. Mokod na si Dinot, ayan, ni Helen Oreo. Lana? Word. Imbagak tinagan mo. Nagpakpakakasi kanya. Ngayon, kita kayo tumanin. Pakibagam no sa Dinot, pakasarakan na kanya ko nana. Nutoy nana. Karga, instrusurat na kahit. Oh. Di ka pag-ibang nga ili. Dito nga barangay. Sitio Namnama, Barangay Suwek. Iti balay nga nagpinta iti nada kuskusapo. Ang kuskusapon nga pinta nga blo. Agyamanak nana. Agyamanak. Kit po doon nga, sapsabulo na kakanumay. Sige na. Itamit lain. Mapangkami iti asawak. Iti da ito nga lugar. Kamu dyan na nakuha tinakim ko man. Nadlaw ti asawak nga mangamkem-kema. Abi nga kaslag pungtot ka. Super lang di ba nakarignak ti gurak ti inak. Di mo kaya't nga ugurahan tinanang mo? Yung tsaka mo apay. Ay takit baka makapungtutak, baka ungatak. Sa lutsudag to nga dagos kang kuhana. No apay nga impaampun na. No apay nga impadawat na. Yung tsaka kumanapadpadasan ti kasi diyang harigat. No saan nak ng paampun. May isa manong naming ang kuskusapon nga talaga nga pinta. Nababasit lang nga balay, manong. Nga balay, talaga makita mga marikrikan. Nagtugtog kami, manong nemi, dasawa. Idiada mga ilukat, tiri daw, may salang alakay. Ay, sabi nyo kayo, anak ko. Tata, dito ka di balay ni Helen Oreo? Helen Oreo, kita pa. Helen Oreo dati ti asawa. Adda iso na tata. Adda. Helen. Adda, makasabol ka. Rimuar manong name iti may nga bakit. Siguro kapag tirikat panagbiyak kat alisto nga bimakit. Sino da ka de? Sika ka din ni Ellen Oreo. Dating Ellen Oreo. Ada ka di amamuyong ang Brando. Sika ka de ni Brando? When? Timpadawat mo. Anak. Sobre kayo. Hindi tayo unang gagsasarita. Kinuna tilakhay manong ni. Ket na matangak no kasano nga nagarubos ti luwa, ti maysa nga ina. Kapo siguro manong ni. Iti saludsod ko. Ano apay ngayon paampun na. Ket nagsangit. Ket dawat iti pamakawan manong ni. Pakawanan anak. Ta nagbalinak analupuin. Nalupoy ko nak. Ta iti pa nagsasamusam dagiti. Mapaspasama kanya kadata. Kinakayat kong naimpampun ka. Tanam na mayik na saan ko may paikin ka. Tinasya nga biyan. Ngayon tinangyampunan nyo kanyak. Inrumendak. Sadyaya ka nagsagrap ti adto nga rigat. Diyak ba't amuan at
nga kasjay ti aramid ti kiti agasawa nga nangampun ken ka. Pakawanin na kanak ko. Inabudno na kinabayag matanasap sa pulan ka. Tapno tumawatak nga di pa makawan mo. Pakawanin na kumahanag. Makawanin na. Manong name sigon kininanang nasikugan kanu isuna idi paggraduar da iti high school iti kinarelasyon mo. Nga di maamuan ti amak nga masikog isuna nagpukaw kanumot. Idi maamuan di kiti naganak kang kuana nga mga masikog ni nanang nga awan ti mangikasar kang kuana pinagtalaw na. Nagkatang-katang kanupiman ti may isang Helen nga awit na karganak man na konforme di tati mabalin nga trabahuan tapno layang ang takanin na tapno sa anak mabisinan nga dati tiyan. Impas nga inak ket gapo tanam namain na saan na kano kabaylan timang biyag kanya. Dajayan tinarabid na impaampun. Ato kano, harigat, tinagpasaran na. Dato agdama itang kadanden na nga lakay ket iso kano ti may katlo nga asawa na. Ang asawa kano idi ngam na nagbali nga rarangkas ti asawa na imbag ta saan na nga napututan. Nagasawa manen ulit ngam kaskas di nga nakasapol iti naranggas. Imbag ta saan nga nagsipog. Aging nga nagsarak na kanon kinin Tata Terio nga kadenden na ito. Nga iso kano, iti talaga nga nakariknaan na ti pamatig ti maysa nga asawa. So nalayang ta, marigrigat da. Marigrigat da. Kadigit kano, nagpaspasaran na nga rigat, malaglagip na. Napanak matin sa jay, nangyampunak ken ka. Ket awam matin di kita agasawa nga nangampun ken ka. Imbaglakit din tagamamu kami kini karing, ket agamamu kayo mat. Nasapsapulit na. Imbag anak, nagkita tal. Patno, magpakawanag ken ka. Mapakapagpakawanag. Pakawanan na kumabrando. Simken ti asik ti may isang ina manong nami. No idikit kunak nga awang basol. Nagsublimat manenday ka. Inarakop ko ni nanang manong nami ket nagdanggay kami nagsari. Iti talyawag ti asawak manong nami yam amok ken ni nanang. Agar arubos man ti kitiluan. Ket kumusta kayo nga ita? Sigun ken ni karing ket komersyante. Agnegnegosyo kayo. Baglagid din ta, nasa pulak ni Nana Minda. Nga iso tinang iparik na tipudno nga ina, pamatig ti may nga ina iti anak. Tinulungan ka nagkarden, naging ka napalawa mi ti kargarden nami. Nagnegosyo kami. Babagsa kami tinateng, dagida dumatsyandaan. Kaya tapos tuming agasama at tiyandaan iti iling. Nugas takit pinaraburan na kamatlaing ni Apo Diyos. Uwan na nang. Kahit ko, nga makapagdadan na tayo. Ay bang kisa di lugar mi. Iti balay mi, dakal ti balay mi. Panawan yun dito nga balay. Anad makunam, teryo. Agad na pindasura ya. No, agdan na king aginatap no. Masulnitam na kita doon nagkurang amit anak mo. Iyan tangay, santa ba't nga naandaan ti anak? Adan anak ta. Adan tumatan anak dagan, adan tumatan apo ko ta nga. Ayuanan ta. Kasta nga ron, tinapasamak manong nemi inalak ida. Nagkabot ba medyo napigsada mo't pailaing manong nemi isodan
nga inayon, nga katulungan mi. Iti may isang aldaw, manong nemi, nga panagkuyog mi kininanang nga mapanagibagsak. Idi ta kinulding nak ni nanang. Anak, isarding mo mampailang talugan. Kasi malasin ko na iti agidur-duron ti kanito. Then, di siya. Nagpagpakastoy. Ano na kita bumbunagin na? Sila basuran sa na kita. Malasit yun. Gusto ko. Dumsagta, anak. Dumsagta. Tasabatan ta. Dumsag kang ngarod manong nemi kat sinaraan mi tidalan. Kat nagsardin. Apa sarain mi tidalan. Pagtungog ti kariton ko ay kakabsat. Helen? Malasin na. Uray, nakabakbakitin tilangak. Uray, sak, nakalaklakay mo tilangak. Sino dati gwapong kadwam? Iso ti anak ko. Dedisikog ko. Kalpasa nga, namuam kit nagpukaw ka. Intrayan na kami. Ay, Helen, pakawanin na. Pakawanin na ko, ma. No, kasta, sikat tatang ko. No, din sikog ni nanang mo, idi, na pinanawang kayo, akit siya ka na. Nagkarkariton. At, damat asawak, idi, ang, pinanawan na kmet, idi mamuan na nga, anda sakit ko. Anda sakit yun. Nadisgrasya, idi, kat gapotasan kami madlangin ng madaan ti anak, nagpa-check up. Kami, kat-check na sakit na depresya na. Kahit yung sa wen saklat putot yun. Sikalain anak. Nasikalain mat anak ko. Anak ko. Kunamet manong nemi ni nanang. May sakmat na nagdandan agbibiyag iti kalapaw. Dito ati pagsapulak. Nagpidot kadagit ay mabaling ko nga mapaniga ilako. Nugastawan asawa yon. Awan. Ngayon nanang at amatir asawa na. No kaya siya tatang. Umay kayo umatan sa jabalay. Tagtitipon tayo. Ngimsan yung asasawain ni nanang tada asawa na. Mabainak man lang. Tatang, makumpleto tayo matlaing numay kayo. Makumpleto naman. Sa anak to siguro nagtagtagainap. Da kayo tilinaon, ititagtagainap ko. Gabutan mo, nakasapulan nyo titulong ko. Agrigrigat kayo. Ket siyak, naparaburan, manasya tibiyag. Kurang na langan, ti anak ka na kami. Kabarbarin no, pag anak tumaten ti asawak. Nakompleto no kwan. Adda kayo nga naganak kanyak, adda di asawak, kadadanto na kita anak mi. Kada kayo ito di makamu nga, mga iwan kada kita pukoy. Kita mo kadlaing ti piyagay. Nagsasabat mo talagayam, tidahalan tayo. Kahit makapagdadan na tayo. Manibod mat idin, manong nemi, ore ka ili ko kumamit tagtag-tagainap. Ngayon sa anak natin nagtag-tagainap. Takadandanak, manong nemi, mismo ti inak, kan ti amak, numapesa ang isut asawa ni nanang, tada asawa na. Ken, kaduami pa ti nagbaling nga inak nga ni nanang Minda. Ken, nagsasarunong matan manon nemi di talungan nak mi kinilili apaman nga daan kam ti maysan
Kalpasan dito ang atawan, impas ngayon naman ng timay kadua, kalpasan dito ang atawan, impas ngayon ng timay katlo, gusto ng talo ko natin asawa. Manong na may naragsak kami, titinulong kami, itinring pa, indrugik, kinitultuloy ko nga negosyo ni. Dito nga rin ti pagkasalita, manong, ganagyaman ak unay, ti laing mo nga nang ibasa, kat sabi ko mat, adamat ni batik nga adal, liwliwak kan pagsarmingan ti biyag, kadagi di padak nga nagdingeg kan nagbuya, more power to your program. Ito yagyaman nga pagaya mo, kanta ka na? Ito nagsurat? Brando. Thank you, Brando, and thank you mat kadagi di amin nga nagbuya. Salamat po.